Run. Apa kekuatan ya? Balik dong. Target locked. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Oh, no, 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 no. Gaga, ako bilang ito. Angat ah. Gilang. Gilang. What's up mga kahit? Ano may shoutout ron eh. Si Kuan eh. Si Teresa May Cantos. Shoutout. Shoutout from Taga-Gimit. Supporters na mo sa Taga-Gimit. Salamat kayo. Shoutout sa inyo mo.
O ni kuan day ni John Kim Sabiliano. Taga ka dito eh. O shoutout ni kuan Terso Amila. Amila. Shout out. O shoutout day sa tanan kaila na mo day. Oh. Shoutout niyo tanan. Shout out. Shout out na ko nila ko ano nila ni Almira Sasil, nila ni Aliana Rose Bacasmas, ni Rica May, ni John Paul, ni Schiller, ni Lalab, ni sa tanang mga nagsuporta na mo. Shoutout day sa kuan day sa shoutout day sa akong crush. Oh, kato day, oh. Shoutout day ni mo day. Oh, kaya, oh, katong mga nagka-crush na ko dira. Galaw-galaw na. Okay. Oh, katong ko ano kanang. Oh, katong karon pa nakakita sa mong YouTube channel. Please click the subscribe button and click mo na rin pati ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload namin na video. Salamat! Bye bye.